Oh, advance. Happy birthday, Nay. Kamusta mo diha? Ingat lamang ka diha, kanunay. Yeah, guys, nag-advance ko sa greeting sa birthday na nailagay, advance sa sila. Kanit sa guys nga ate, mga ni parehag naong ni Florami o ni Mama Julie. Silang tulo ang parehag naong daan ni Tanawa. Kanit sa guys, kaya na dyan mo guys ang mga ate guys. Murag naong ni Florami o ni Kuan, Mama Julie, silang tulo ang parehag naong daan ni sa ang magsuon. Hi guys! Good morning! Punod ni ang buntag. Kundi guys, ako ka-exercise ron. Kay kuan mo nagawa ko smooth na kuan labad ang uwo. Nanghingi ko sa day ko guys. Kay grabe yung mga buhok niya nga. Hindi na mo week. Bukang butonin ang buhok. Sige mo pangalaga sa mahurot naman. Karong adlaw day November 5. Tapos kanang dali sa panahon. Diyan. Kapitali birthday nanay. Nanawag di ko ganinang buntag. Wala makuntak dyan. Pasalamat ko ni Ruby Provinciana kay wala ni abot na. Hindi ko mga buhok. Hindi ko sa himawig. Dahil kasi kaya nadagan ng lakas. Diyan. Hindi ko sa ako guys. Kay yung buntaga kay inawag ko kay mingaw-mingaw pas bahay kay libo man sila lang itong panahon na. Diyan ka lang pwede pag-asubog ka uli. Kaya ko na humag-ahuli. Puso na resibo. Tanaw ka na. Ano wala ka uli si Virgin Bridge. Wala ka doon ng Ruby. Ang protocol karon kay hindi manawatin ang 5-15 days bilang sa pag-second dose. Dito ka kabiyahe kay di magkamatagaan ng ispas. Sa kasama mo dyan ay kung may lang bagong protocol. Nabaksina na ka, di ka basta-basta kung makabiyahe. Basta kay bago ka. Pinangan 15 days nja. Kung kunuhay, 15 days ka gikan kag Bohol, wali kag Cebu, kinahanglan di ka mabalik dadson maka 15 days maka 15 days pa ka ayaw ka mabalik og Bohol. Di pa kadawaton dito mabalik ka dadson. Kinahanglan naka 15 days pa ka diri sa Cebu ayaw ka mo ulit Bohol. Mo na ilang protocol dyan. Kaya yung tana ko pag-ari na ho. Jadi guys, na dito'y kuan, yung tanaw. Insa ikapilang ate to na katong hilakan na lagi ni Ruby Provinciana ni Virgin Bridge katong last nga aging vlog na. Katong naging ang vlog na nihilak sila, katong nag-live. Kaya ito guys, ikatulong ikan sa panganay. Among tawag na to, Insi. Insi Mita kaya ang panganay manang, ikadunga manding, katong Insi. Wato ikatulong ng ate. Diyan. Kung madsig mo kailang, ipelay na ninyo, mga na sila nga ikatulong ng maguwang, pag nga ni sa Hermelita. Kaya katumama din ni Aisa nga na to sa Lina. Kaya mamanayo ng vlog. Kaling suong kaya kaya baman ko na kailan mo tanong kaya naman sila sa tube. Ito guys, ka na maguwang sa kani mo ito yung hilak din si Ruby kay mamugnamin po yan sa una sa mga daga pamilito ng manila. Para nabaho pa din ito sa unang sa patong mga hira, mga 1990s pa. May Lloyd Kentang sa una na paraman sa kabutan. Wala ang magwang guys na kamao-daro. Ito luwag na tagdaro. Kaya rin nasa kauna ka. O ba, maglaki ba? Maglaki yun. Diyan. Antik na sa pinangga mi daw na kaso sa una. Halos panang trabaho daw na niya guys. Kamao. Panang trabaho panglaki. Masakay kabaw. Basta modaro nas insi. Kaya yung tungkol sa ano nga kamaw na sa klaro kay padarong tates itong dapat dito tayo sinasara sa una. Diyan. Pinangga ko na ng insi. Kung ka pinangga insi sa una. Na niabot na itong time nga namin dyan sa Muntinlupa. Diyan. Sa una, isang ipuin kaya naman sa kagamay. Squatter pa. Pwede ko kalipat sa una sa isang mga anak. Mga laki man gagmay pa na sunod pagkabunos lagi. Diyan. Manuwi po ni dyan. At kung maguli-uli, magsampa na construction naman to. Pero karon guys, karayos ginoo, nagmay na silang bahay. Gigrasyahan si Dja. Nga daging kining bugutan ta magrasyahan ta.
nakabahay sa bahay sa tulog ka andanas, diyang bahay karon, dyan na sa pulis. Kaya kuan, nakapaisulis sa nakapahaman na sa anak, nasa sa pulis, nasa Biocor. Ilo day di ko di asang pagumangkin, Binidik, Lorano, nasa hilo ako dyan sa mga taga Biocor. Nandyan siya na-assign guys sa kuan, Bilibid. Kanina guys, sinta ko Lagos ba, hindi mo rin mapunta. Kana na kong insi, kung nga, hindi lang may ang tawagan rin, kay kanang minga-minga po. Niyati lagi ka na po na may mga nagkumin sa utana. Karoon kayo mapod mo guys, nga, mo ito, ikatulong na sa isang ati. Tsahang tawagan karoon. A few moments later. Ito, ano may ligot na? Amahaw! O sa mga kate. Ito, kuan galiti katong imong nag-live gani ka nga kita mga kas vlog. Naghila ka sa Ruby Provinciana og si Jean Birch nimo kay pangmingaw. Video pa nag-live ko? Wala. Gimingaw ka ni Wensi. Kamusta na ka? Wala, hirap na dito kasi yung mga kalsada dito sa NPP. Nagsasaraduhan na kami. Nga? Yung yung kalsada na sa Katarungan High School, saraduhan. Tapos? Dito sa tatlo na itong mga kalsada na pinagsasaraduhan ng direktor sa Bureau. Bakit? Ewan ko, parang gusto na nilang gawing private. Unsa sa mamagi? Namingkit. Asa? Namingkit. So ang main gate at saka papunta sa inyo na apa? Oo, sunod ako sa saraduhan. Ewan ko lang, sana hindi masaraduhan. Yung mga musik sarado na. Yung kantin ko dati, Wala na. hindi ka nakapunta sa kantin ko eh. Hindi. Marso pa sinaraduhan na. Sige, mabilang doon. Gimingaw. Sige sa istorya. So nga, si Ate Rabag, sila nang sita ka pinangga sa una. Naghila ko pero gimingaw ko nimo. Ay, wag ka naman. Sige, huwag ka na ako sa iyong vlog. Huwag na ba ikuan dyan. Jede, pakas ko. Gisa ba si Jen? Oo. Ulit eh. Ikaw ang mas ko, ikaw dato, di ha? Eh, dato, ginoro ni sa mo din mo ikaw. Di mo alam, wala ko kita. Saan naman ka na bay? Ikaw may dato, di ha, te. Kamu ni dato. Ano, ni dato na. Wala dili. Wala kay kita. Oo, ma. 5 burner, lurot na. Di ko mapromise, nag-birthday na niyo mo po. Maka, napaka din eh. Nag-birthday ni mo, di ko mapromise na nag-birthday ni mo. Kasi kapag mo tagaan. Gusto na lagi may ngay kung aso si NC sa una. Bisag arang kalawin kayo tang sa una dyan. Nakaroon na hayahay na. Sa una, bisag atong higdaran nilang bahay sa una. Nga nata, di ba sa tapos agdi. Hilak lagi sila kay sa magdugdog na ta sa una dito sa higdaran sa una nga. Kaway pa dyan. Pamatutin ka po sila mo. Si Juan, si Tata, ano dyan. Si Kung Tata, ako. si Ali. Diyan ko nga. Kaya nung ko sa una nga, arang ka. Si NC bisag. Arang ni sila sa una. Mag-inunungay dyan nga na, bahin ko nga. Karon namin nagbahay, dato na, 3rd floor na. Nakanikon mo sa una nga, nagkasulto ni mo. Pahit kag tugas, pahit kasukal, pahit kag kape. Kana sa una, di ba? Lagi sa una, lagi. Iko nga. So, si NC sa una, uwa kasi si sa una, umasa tayo madunga sa Manila. Ngilak lagi si Tata, ni mo naghilak. Kaya gingaw kung sa limo. Tani mo muni ka sa imong pagkabuot ng gatong ipalusan na kain ng gas nga nagtrabaho ka sa karang may Laguna nga hadto na pangita kag pagaduwag tapang. Ay, wako kayo nang damdanan nga kayo ng ugas. Ito ko ni mo sa Laguna, ato imong tipuy-ana matutog apartment to at kanlubang ba to sa tudapit to sa Laguna sa una? Kanlubang lagi? Kanlubang. Pamutan natin yung address ang magkanto ko, magkapangadyo ko ni mo hinapang. Nakalipat? Nakalipat ko. Di makalipat. Ha? Nakalipat ko dana. Sa una sa Arizona sa doon yung anak na contraction but Bernard na aragalisan na nagkasakit si Palo sa una ningan na kunin mo sa kuan abang kinatos palos gani sa una Sa garang na yung gaman. Nakalipat na ko. Basta ka nang sa una lagi ko nga Luis Insi. Sa una, sa karon ayahay na ka. Isip parehag ko Kaya nakabahay na ka, namin nakagbahay. namilig bahay, walang kwarta bahay Kuya, di ay.
namasada. Pahit og sadaan. Ya, kwarta gamay na laman. Dahil sabi ko, okay lang. Kung yung mahurot tayo dyan budget ba, magkakalaan naman kadlaw. Kaya kapag pahiman ako bahay, para mag-iaro ba? Dito, may nakagbay. Basag din lang ko, basta kadadlo, makakaon. Abi na, napa kay kantin. Wala lagi, April, Marso pa. Oo, Mabita mo nga itong piso ko na ikaw na na itong manding nina. Nandiyan ikaw mo, gusto ko na muli. Asa mga Pasko? ang mahitabo lang iti, ani ko Pasko, ari gyapon ko siguro mag New Year kay pamahama nagahang tuzo lagi pa daarin ja. Si Amy po, do pa pod mahaman ni jang vaccine kay kung ba si Jagi, obserbahan pa ba kay jang laging dugo, yung taas kay atok lang si Ja og kuan, vaccine mo. Kaloyas Ginoo, gihatag jud ni nga makauli ni Bolis MM. Muli mi karong Enero puhon. Muli kumakuzog Miss Buhol. Muli. Ganun sa? Kanis imi muli ni. Buhol. Lagi mo kabasakan dito? Tuwa na uli na ani na. Nakatawa kay sinantisi, nangibot na magtagot sinantisi. Luoy sila datuti. Wala kay ko pala. Ngibot na magtagot na buwan. Okay, nangibot. Tong basak nito kay tinga arang ka ay basak kay kabugangan naman. Kung nagpanghinlo ka na, kita mo si mga vlog. Hindi pa yung kay. Kauna di ka magtigluto na kas bahay. Di ka mo. Oh, arte ko. Masak na ka mo. Ang tingin masak di. Namasak na kay wala may makain nagsimariyo lagi wa sila yung kamanas burakay kay ang mga nangabang sa ilang mga building dito. Wa naman makaabang lagi kay wa man lagi negosyon ja. Di may mga basak. Apod may negosyo lagi po dito sa Kamalig, na ulit na ganmig Kamalig. So, nagbasak lang kasi may kay no choice man. Pitang birthday na na, yung matutugay pa kay hatag ba? Sagdaragod te, basta importante si nanay healthy. Bitaw, hapit nag-birthday ni Za, karong 10, ja. Farm ako? Napaksina na ka? Oo, Oh. si baby na si Denise. Bernadette. Kita mo kong baby. Tapos baby kay Gwapa. Wapas baby pa, parang mas baby, at susunod pa ibo, baksa, basig mga sazuan sa pagkaminsa. Beberlin te. Ha? Beberlin, kamusta? Inday? Beberlin ba? Beberlin. Tawagin ko. Alam ko, surta. Aswerte din sa Beberlin di ay. Tanawan yung vlog ha? Ha? Kuman ko sa birthday na sa December 30. Sige te. Kumahan ka ng greetings te. Sa birthday ni mo sa birthday po ni nanay. Pwede ka mo greet ni nanay daan. Guys, mo advance ko nung sa birthday ni nanay guys sa vlog. Kani guys, kanang naong ni ate mo ni kanaong ni Flora mi Buhulana og ni Mama Julian family. Kani silang tulo may pare-parehas og naong. Are ra istorya. Oh, advance. Happy birthday, Nay. Kamusta mo diha? Ingat lamang ka diha. Kanunay. O ni guys, waiting na karong kuan ni advance si ate. Mariang atis kuan, munting lupa arang ka. Buta, makahilak mi dani kay pinang kami kadto rin ng ate niya. Wala gyud ball guys kay. Isid lagi biyahe ning ngaron, mga pandemya pero basig makauli na po niya guys, so nulo ta kay baos panahon. Mo ni guys, at parehag na ni Flora mi Buhulana og ni Mama Julie kaso si ate tiguang na. Nagkaedad naman na sa kay Mayor 50 na po ni sa ate. Panghag na. Paningipon. Uli lagi dinis ball kaya magpa. Pan ka pustiso ka dinis ball.